Ano? Maaga no? Aga. Aga-aga pag minom. Dapat mainom Mula ka na. nakuha ni mong ilim na. Dapat mainom ng aga. Paglasing na hapon na. Paghapon. Paglasing na yan na live. Yun na, wala pa. Kapalit na nag-rim nun. Yung kapon na baka. Kini mo labas gani. Bisa ka ba yung labas tayo? Malabas ka po eh. Nami, suot na, pero kape mo labas. Di ba? Okay. Pwede pa lang magtinasan na lang, no? Di po pwede pa. Pwede tinasan. Di po, pwede ka. Kaso sa mga politikop. Pwede. Ano? Salamat. Ay! Ah. Ano ba? Busy lagi yata si Uncle ako ya. Busy sa busy sa chicks. Siguro may chicks na yan. This is business. Business eh. Chicks eh. Chicks na dyan lang no. Pero sa business, marisa sa business eh. Lagi lang business eh. Ilan? Hindi mga tumuhon kung kaluto eh. Mamahal dala pa nito lagi ni. Wala, wala ang ganito. Ang simpan ako ni siya kanito ni si mo. Noon. Cuman, Tubis ang sili para mawala ang natulog ni mo kira, may laman ang tiyan. Oo, kasi.
Na. Wala ka nang lagayan ng plato. Lagyan mo ng Ang galing ng balik shot. Okay. Sampai main liur ya. Ay, sampai ulo ni ulang bunga. Sama dah. Mana mama mana? Ay, nag-ador gusto magsabaw eh. Ang ganda nga yung sabot natin. Ay, mana? Balik naman si ang kulak ko sa latabit. Ano? Nah, Doon din siya. nanti. Kulak ko sa latabit. Jangan siapin budget. Mantat ko. Ha? Ito ba chef? Natrin, pakaunong kang Aljon. Kita mau ke siluman. Magpasok ko sa Pilipinas. Mana? Pati sa puno. Ay. Pati pa naman. Sige. Yung mga nana. Nabas. Pati siya. Pati. Nata. Okay na. Hindi ko na ko bibis ka. Kau ko gingan ang ko ko. Wala sa mo nanural ay ko pakanana. Ba. Pagsin mo yung ano. Yung tungtong Leo, si tata na payat na dito taga-ubos. Unong mas lang siya. Ano nang ikan? Nang magbago ba yun? Design smell mo Ulit mana? ulit saron. Mana tadi design smell? Kung man habis gapon, siguro Kamay na ito. Kan design smell Ini sudah. ini. Yang sa. Isa lang. Wala ron. Wala ko sila.